Sa video na to, ikukwento ko sa inyo ang istorya ng isang kakaiba at sikretong street race group sa Japan na bumulabog sa kultura ng racing. Guys, atin natin lang to huwag nyo ipagkakalat. 90s ang setting. Imagine nasa isa kang sikretong brotherhood o isang fraternity ng mayayaman. Nasa isang malaking kwarto ka at nakapalibot sa'yo ang mga elite at may pinakamabibilis na kotse sa Japan. Hindi pinag-uusapan ang drifting, top speed ang basehan at drag racing ang trip nyo. At makakapasok ka lang dito kung meron kang magara at mabilis na kotse. Paglabas mo ng headquarters, nakaparada ang mga kargado at maaangas na JDM cars. Maring matanong mo, paano ka marirecruit o makakalabas sa grupo? At ano pa ang misteryo na bumabalot sa prestihiyosong grupo ng Japanese Elite Racing Group na kung tawagin ay Midnight Club? Isa lang ang goal ng grupo, ang gumawa at makipagkarerahan sa pinakamabibilis na kotse sa balat ng lupa. Ang battlegrounds nila ay ang kahabaan ng Coastal Expressway na kumukonekta sa Tokyo at Yokohama. Ang lugar ay mas kilala sa tawag na Wangan, na isang perpektong drag racing place dahil may mahabang section ng kalsada at wala masyadong mga sasakyan sa gabi. Sinasabing ang Wangan ang spiritual roots ng Japanese street racing, lugar kung saan binibirit at sinasagad ng mga racer ang kotse nila sa limit ng kakayahan nito. Sa lugar na to maririnig mo mga kwento at mga alamat ng isang grupo ng street racer na stand out sa iba. Noong 1987, nabuo ang isang secret society ng mga highly skilled o magagaling na drivers na kung tawagin ay Midnight Club. Sari-sari din ang street racing gang sa Japan noon, pero kakaiba talaga ang Midnight Club. Sobrang metikuloso ng grupo sa mga pwedeng makasali sa kanila at hindi basta-basta ang mga criteria. Kailangan muna syempre may pera ka, meron kang mabilis na kotse at mala Formula 1 ang driving skills mo. Kung nababalitaan mo ang mga frat dito sa Pilipinas, bago ka makasali, 2x2 muna ang didikit sa balat mo. Dito sa Midnight Club, bago ka maging regular na miyembro, kailangan mo din muna ng initiation. Kung apprentice ka pa ay nire-require na maka-attend ng meeting at magsilbi sa grupo sa loob ng 1 taon. Kung minalas-malas ka hanggang 5 taon. Hindi madali yan dahil ang mga car meet invitation ay binibigay na cryptic o coded. Dahil karamihan sa mga miyembro ay wanted. Parang Mission Impossible kung saan nagde-decode ka ng message kada meeting. Kadalasan lalabas ang invitation sa mga classified ads sa dyaryo at nandun lahat ng detalye. Madalas din sila magkita sa mga oras kung saan walang laman ang Wangan Expressway sa hating gabi o midnight. Sinasabing 10% lang ng mga aplikante at piling-pili lang talaga ang nakakapasok sa Midnight Club. Hindi lalampas ng 30 ang lahat ng miyembro at mahigpit ang mga admin sa pangangalaga ng grupo. May mga kwento ng mga aspiring members na nilagyan nila ng iconic Midnight Club stickers o decals sa mga kotse nila kahit hindi naman talaga sila miyembro. Magugulat na lang sila sa umaga na basag ang salamin, vandalized at wasak-wasak na ang kotse nila. Mapapansin din na wala na ang stickers at ilan lang yan sa mapapala pag nakabangga mo ang notorious na Midnight Club. Para sa grupo, ang drifting o cornering ay pambata. We don't do that here, ika nga. Para sa kanila, ang drifting ay para sa mahihina. Ang batayan kung malakas ka talaga sa kapatiran ay kung gaano kataas ang top speed ng kotse mo. Ang benchmark ay kapag nauna kang nakatungtong sa finish line o malampasan mo ang kalaban hanggang sa hindi na nila makita ang pulang taillights mo. Para makonsider kang member ay meron ka dapat kotse na hindi bababa sa 260 km/h ang tulin. May mga racing events din kasi kadalasan sa Midnight Club na umaabot sa 320 km/h ang pinaglalaban ng top speed sa kahabaan ng Wangan. Napakabilis na niyan dahil tandaan nyo, noong late 80s pa ginawa ang mga kotseng ito. Sinasabing kaya na mayagpag ang grupo at hindi masyadong nahuli ng pulis ay dahil ang mga police cars sa Japan noon ay napakabagal at may limit lang na 177 km/h ayon sa batas. Kaya naman hindi nagbibiro ang patakaran ng Midnight Club. Stricto talaga sila sa top speed at kailangan mong i-maintain ang top speed na yan sa loob ng 15 minutes. Ang ibig sabihin, hindi lang dapat mabilis ang kotse mo, dapat reliable din at matibay para makayanan ang stress ng makina habang nakasagad ang silinyador sa sahig. Ito din ang dahilan kung bakit ang mga elite at businessmen ng grupo ay nagtatapon ng milyon-milyon para itono, patibayin at pabilisin pa ang mga kotse nila para makipagkumpetensya sa mga pinakamagagara at mabibilis na kotse sa buong Japan. Di kalaunan naging inspirasyon din ang storya nila at na-publish sa isang manga comic na may title na Wangan Midnight. Sari-sari din ang mga kotse na makikita mo sa grupo na to. May mga Skyline, RX-7, Porsche at marami pang iba. Pero isa sa mga kapansin
kapansin-pansin na kotse ay galing sa isa sa mga founder na si Eiichi Yoshida na kung tawagin ay Yoshida Specials 930 Turbo. Isa itong Blackbird Porsche 911 na sikat din sa bansag na Widowmaker. Ayon sa alamat ay umaabot ang kanyang Blackbird Porsche sa kahindik-hindik na 308 km/h sa Wangan, pero sinasabing umabot ito ng 340 km/h top speed sa expressway ng Germany. Isa lang yan sa example kung gaano katindi ang grupo ng Midnight Club, pero isa din sa hinahangaan sa kanila ay ang kanilang code of ethics. Parang sa pelikulang John Wick na Continental, meron silang sinusunod na mga rules at regulations na hindi pwedeng baliin ng miyembro kung ayaw mong ma-auto kick out sa grupo. Ang mga rules na to ang naghihiwalay sa kanila sa ibang automotive gang sa Japan. Isa sa mga forbidden rules ang pagiging reckless driver. Dahil kahit siga sila sa expressway, number one priority pa din ng Midnight Club ang safety ng ibang mga sasakyan sa kalsada para silang mga spy sa Kingsmen na may gentleman rules. Kapag nakitaan ka ng mga founders na wala kang control sa kotse mo, lalo na sa high speeds o napansin nila na medyo war free ka sa daan, automatic wala nang paliwanag, sisipain ka na agad sa grupo. Pero gayon pa man, ironic na ito din ang nagpabagsak sa Midnight Club dahil isang araw noong 1999, nagpang-abot at nagkainitan ang Midnight Club sa isa pang motorcycle club na kung tawagin ay Bosozoku Bikers. Isang hating gabi sa kalagitnaan ng isang high traffic area, nagpang-abot ang dalawang gang at nagkaroon ng malawakang car crash at delubyo ang inabot ng dalawang grupo. Humantong ang ilan sa ospital at yung iba naman ay dito na natapos ang kanilang karera. Sa pagkakataong ito, nabali nila ang house rules. Pero kahit na nag-disband na ang grupo mula noon, ang kwento nila ay bumakat na sa industriya at tinuturing pa din na isa sa mga stylish OG race group itong Midnight Club. Anong malay natin, baka meron na din katulad ng Midnight Club group dito sa Pilipinas. Mga elite racer na humaharurot sa expressway, patagong nagpapabilisan at hindi lang natin sila napapansin. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!